Pinasinayaan ngayong araw ang makabagong Energy Sector Emergency Operations Center ng Department of Energy. Layo ng bulwagang ito na mas maging mabilis ang pagresponde ng pamahalaan sa panahon ng sakuna. Partikular na ang pagtukoy ng mga hakbang upang masiguro ang pagtugon sa problema ng supply ng kuryente. Ayon sa DOE, mas magiging coordinated ang pagtugon ng iba't ibang sangay ng gobyerno at mga energy stakeholder tulad ng Meralco, ERC, NGCP at iba pa. Sa pamamagitan nito, may iwasan o may ibsan ang mga power disruption sa mga malalayo at liblib -lib na lugar sa panahon ng kalamidad. Na-analyze at mas nagbibigay ng science-based instructions yung ating field operators. So yung decision making natin mas mabilis and mas nagiging integrated yung solutions natin. Bukod sa Emergency Operations Center, isa pa sa maaaring personal na rumisponde ay ang mga mobile energy system na kasabay ding inilunsad ngayong araw. Sa tatlong malalaking solar panel na sakay ng container van, layo nito na agarang maagapan ang problema ng supply ng kuryente sa mga liblib at malalayong lugar, lalo na sa panahon ng mga sakuna. Ayon sa DOE, kaya nitong makapag-generate ng 50 kilowatt per hour na kayang makapagbigay ng kuryente sa dalawang TV, dalawang aircon, sampung mga bumbilya, siyam na gadgets, limang electric fan at isang modem sa loob ng labindalawang oras. Sa bawat unit ng MES ay tinatayang tatlo hanggang 5 milyon ang halaga nito. Sa kasalukuyan ay 8 solar-powered units ang na-turnover sa Department of Energy. Ang emergency operations center at mobile energy system na pinasinayaan ngayong araw ay sa pakikipagtulungan ng DOE at United States Agency for International Development o USAID. Parte ito ng 34 million US dollars na proyekto ng USAID at DOE upang masiguro ang supply ng enerhiya ng bansa. As your partner in prosperity, the US government through USAID remains committed to supporting your journey towards a more energy, secure, and resilient Philippines. Samantala, pagtitiyak ng DOE, wala naman umanong problema sa supply ng kuryente ngayong El Nino. Sa kabilang banda ay naghahanda na rin umano ang ahensya sa banta ng paparating na La Nina. Francis Riudike, Naguulat, para sa One Media Network.